Sa isang matabang na pagsisiwalat inilabas ni General Bacay ang umano ng mga kabalbalan ni Franz Castro kasamang ilang matataas na opisyal ng pamahalaan. Ayon kay General Bakay? bay matibay na ebidensyang magpapatunay sa mga iligal na gawain ni Castro na kasabat-umano ng ilang matataas na opisyal. Ang mga impormasyon ay nagmula sa mahabang panahon ng imbisigasyon at mga testimonya ng ilang mga saksi. Binanggit ni General Bakay na ang mga aktibidad na ito ay nagdudulot ng malaking pinsala sa integridad ng gobyerno at sa tiwala ng publiko kasama sa mga ligasyon ang pangingikil, korupsyon at pagsasabwatan para sa pansariling kapakinabangan. Ipinaabot ni General Bakay sa media ang ilan sa mga dokumentong nagpapatunay sa mga paratang na ito na nagsasabing walang sinisino ang kanilang imbisigasyon maging sino paman ang mga sangkot. Sa kabilang banda, maring pinabulaanan ni Franz Castro ang mga paratang at sinabing ito ay isang hakbang lamang upang sirain ang kanyang reputasyon at pigilan ang kanyang mga adukasya. Hayun kay Castro, walang katotohanan ang mga akusasyon at siya ay handang harapin ng anumang imbisigasyon upang linisin ang kanyang pangalan. Patuloy na nagbabantay ang publiko sa susunod na kaganapan habang hinihintay ang formal na pagsisiyasat ng mga otoridad sa isyong ito. Well, ito nga ang balitang ating pagkakatotokan. Ngunit bagong lahat, siguraduhin mag-subscribe at ihit ang notification bell para tuloy-tuloy ang pagtutokan utok mo sa mga bago at nagbabagang balita dito sa Bangon Pina. sinasabi nyo, legal police operation. So, may namatay, may suspect o suspect na namatay. So therefore, nagkaroon po ba ng ano, nagkaroon po ba ng investigation or inquest? The uh, in, Colonel. The incident your honor uh, hinder us to conduct or to conduct inquest proceedings because the wounded suspects were immediately brought to the nearest hospital to save their lives. Well, yung ganyan yung ganyan po consequences na lang 'yan kasi talagang syempre i-save niyo yung lives pero nagkaroon po ba ng inquest o nagkaroon po ba ng investigation doon sa patayan na yon? Um, whether nag-survive o hindi, o yun nga, namatay na nga po yung apat, may isang nag-survive. So ang tanong ko po, nagkaroon ba ng inquest? Anong ginawa ng polis ninyo nung panahon na yon? Kasi alam nyo, alam nyo to, legitimate police operation ito. Alam, alam nyo. Okay? O meron pa nga kayong dadalin sa ospital pero namatay. So, ang tanong ko po, nagkaroon ba ng inquest during that time? Inquest, Your Honor, is conducted when there is still a presence of the suspects. However, in this uh, particular incident, the suspects, the wounded suspects, were immediately brought to the nearest hospital. So, there was no inquest, Your Honor. Whether it is namatay uh, during the encounter dun sa place na yon or dead on arrival sa hospital, dapat merong inquest. Pero sinabi mo kanina, um, Sir Chair, binago na yata ng police itong, itong, ano, no, itong section um, 15.4 on inquest, inquest proceedings necessary when the suspect dies. So, tanungin ko si, ano, no, si um, Colonel Bakay, So, binago niyo po ba itong manual na ito? Itong particular na ito? na provision sa manual niyo po. Uh, we recalled that particular provision of our manual because it caused confusion Madam Chair in so far as the term inquest is concerned and subject matter of your questions to um, Colonel Patay Inquest uh, Madam Chair is one of the two modes of filing of a case for police officers one is direct filing. <clears throat> Inquest is when there is the commission of a crime in flagrante and the offender is arrested or in custody of the police, from which a case will be filed. Uh, Madam Chair, I would like to ask from ah, you Mr. Chair, when you oh, state Mr. of. May I just finish, um, Okay, continue okay. po, Mr. Chair po yes, si Mr. Oh. Uh, Mr. Chir <laughs> Mr. Chair. <laughs> <laughs> yes, Mr. Chair. So in that case, uh, uh, Mr. Chair, the inquest proceedings will proceed. It is a uh, substitute to preliminary investigation in filing of cases before the prosecutor's office. The other ones direct filing. That is when. certain period have lapsed, the reglementary period to make a lawful arrest is, is, has lapsed, then it's direct filing. We just file directly the case, wait for, for a warrant of arrest upon which we may arrest the suspect. But in inquest, in flagrante, the suspect is in custody. So, um, uh, Mr. Chair, may ask uh, which uh, inquest, uh, the term inquest you are referring to, does it mean that in that particular incident of a suspect being killed by the police officers mm -hmm. of which of course the subject matter for proceeding we will file by way of inquest cases against the police officers mm -hmm. uh, mr chase that uh, the, the, what uh, i'm getting in this uh, line of questioning yes din what we pinag-uusapan natin okay. kasi diba during police operation may nanlaban oh, mananlaban ang suspect Napatay yung suspect So ang suspect na ngayon dahil may nanlaban, naturally yung impulis ang nakabarel, di ba? So may may krimen na rin na nangyari noon doon sa atin. Kagaya ng sinabi ni Attorney Crisy, dalawa yung krimen, di ba? Yung suspect ninyo na pinaghihinalaan na may krimen at saka ito na may pinatay. So yun po yung tinatanong, tinatanong natin, kasi sa mga report po, uh, wala pong ano eh, less po, ta less po yung nakita natin na merong nag-imbestiga po sa mga polis. At kung meron nag-imbestiga, yung sinasabi yung direct uh, filing or investigation, IAS, yes, kayo yon kayo din yon Eh, polis, ang involved. Kayo din yung mag-ano? Mag, mag, kayo din ang mag-iimbestiga? That's unfair. Paano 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 natin makikita yung fair, fairness doon? Dapat merong prosecutor or ju, or oh, tama, prosecutor na mag-iinvest, hindi yung iyas. Di po ba? Yes, so ang, uh, kaya lang, ang tanong ko, pinalitan niyo na po ba itong nasa manual ninyo no, about the inquest pag may suspect na namamatay? Pinalitan niyo po? Yes, Mr. Chair. We already have a uh, clarification from Prosecutor General Malcontento on this regard with that particular uh, uh provision of our manual because uh, of the misunderstanding as So to ano yung nilagay niyo na no? pinapaliwanag nyo po kanina. Yes, so can uh, you can you provide us with the updated uh manual po nung PNP as regard to this po. Yes madam chair we have a uh, we received the clarification from as I have said uh, prosecutor general Malcontento as of 18 February 2021. It states here what the inquest uh, proceeding we are referring to is really about. Uh, I, I can uh, uh, send this uh, to you, Madam Chair. But let uh, me just uh, also state, uh, in fairness to the, uh, well, I don't know if it's even fair for the PNP. Madam Chair, there are, Mr. Chair, we also suffered 50, 61 PNP deaths as a result of these police operations. Uh, uh, with due respect to the lady lawyer. It seems that uh, it has generalized that these police operations are really all uh, nanlaban as if uh, it, it, it was meant as an operation to kill. It is not uh, uh, Mr. Chair, there are legitimate police operations in all of these instances except of course, I believe there are 52 cases determined by the IAS. It was the Internal Affairs Service Who sent the 52 cases for study to the Department of Justice for the filing of uh, possible uh, cases, criminal cases, uh, Mr. Chair? But insofar as the PNP is concerned in the Internal Affairs Service, all 6,214 cases of deaths in police operations under their mandate, these had been subjected to. Administrative uh, uh, investigation, uh, Madam Chair, Mr. Chair, and uh, of course the U.S. representative is here. He can update us on what uh, the result of these investigations were. But that is only limited to the administra administrative liability of the police officers. With respect to the criminal cases, uh, Mr. Chair, uh, it's with uh, the Department of Justice. Uh, I'd like to manifest that. Thank you. Uh, Mr. Chair. Okay. Thank you, Mr. Chair. Ito kasi kanina, na nalilito kasi ako doon, para nakakalito kasi yung mga sagot ni Colonel Patay about doon sa inquest. Um, ang tanong ko kasi kanina kung nagkaroon ng inquest kasi di ba sa manual ninyo, pag nagpag nagkaroon po ng ano, ng encounter between the police and the uh, sus, uh, suspect, ay ano no, ay dapat nagkakaroon ng inquest at naiimbestigahan po. Kasi may namatay eh, no? Sino yung nakabarel? Sino yung nakapatay? Okay? So, na nandiyan po yan sa manual nyo before, di ba? Kaya, yun po yung tinatanong ko kanina, kung naka merong nakapag-inquest po doon sa time na yon So, naipasa nyo po ba doon sa inquest prosecutor? Itong, itong binabanggit po nating uh, kaso, uh, Colonel Patay. Uh, Your Honour, I have already answered the question, but uh, can I request the assistance of Counselor hindi, Mr. Chair? Ang Chairman? sinabi mo kasi dinala sa ospital, oh, so yun po yung sinabi mo, hindi mo ako sinasagot, uh, Mr. Chair, hindi pa ako sinasagot Colonel Paraiso. On that particular incident on payatas, I I answered, Your Honour, that it was not inquested because all the wounded suspects were brought to the nearest hospital. because the, there was still a sign of life after the armed confrontation. So there so was So ano no, na po ang ano na po ang mag-a-apply mag doon? So kung nadala niyo pa po sila yung apat sa ospital o namatay na sa ospital o dead on arrival ano na, 'di ba dapat imbestigahan niyo rin yung mga mga police na nakabaril or or, or na, na inquest o ano po ba? ang procedure ninyo, Mr. Chair? Procedure, Chien. Your Honor, the, the Soko will conduct the investigation. We secure the area. The Soko will conduct the investigation and submit all the necessary reports. That's the procedure after armed confrontation po, Your Honor. Okay, so, tanong ko si Attorney Chrissy na uh, tungkol doon sa... Kasi marami kayong mga na, na anong mga kaso, no? Yung mga okay, dead on arrival. Mga kaso, may, meron siya na bakit na armed confrontation. Anong ibig sabihin ng armed confrontation? Yeah. Nanlaban sila? Yes, Your Honor. There was an encounter, Your Honor. And you can really be sure that nanlaban sila? Yes, Your Honor. Okay, baka baka dapat pa-submit natin, Mr. Chair, no, yung may barel. Na-compensate niyo ba yung barel? Kung nanlaban po yung mga suspect may baril din sila, di ba? Hindi lang yung pulis yung may baril. Kasi wala namang encounter kung walang parehong baril. So have you confiscated po yung baril? Nakita niyo po ba yung baril? At nasaan na po yun? Yes, Your Honor. It was it were recovered at the crime scene and uh, as a matter of standard operating procedure, it will be submitted or submitted to the crime lab, Your Honor. Okay. Uh, ma mamaya, Mr. Sure. Chair, no papa submit natin. Um, mamaya, no from the PNP, yung mga barrel na nagamit doon sa panlalaban, including yung mga serial number po, no, yung na po sa inyo na na nakuha ng mga police during police operation. Po, meron po ba kayong ah uh, Madam Chair, this will be part of the report that is being asked of QCPD as a uh... requested by Congressman Congressman Carabs yes, okay paduano uh, isama okay. na lang po yunor know, kasama narin rin po kasi report as to the uh, firearms serial numbers and all the data there in, in uh, madam Chair. kasama na po general uh, bakay can you kindly uh, um secure do those documents that uh that was um uh that happened during the time of incumbency of uh, Colonel Patay in uh, station 6 Yes, Mr. Chair, we'll include that in our report. Uh, that, that we will submit to this committee. You know, uh, uh, Congresswoman, uh, Francis, this, did that uh, you? Yes, including uh, Mr. Chair, the number of operations, the police operations uh, during that time, uh, including also who by the police during those operations. So we need to know Mr. Chair. Uh, Siyempre, para makita po natin ano, kung talagang totoong nagkaroon ng inquest. Kasi kaya nga, Mr. Chair, nagkaroon ang makabayan College block ng, ng House Resolution um, para imbestigahan nga itong kawalan ng mga inquest no, doon sa mga incident ng namatay. So, any, any, anyone po na napatay during the encounter, dapat merong inquest. Okay? So, yun po yung hinahanap natin, uh, Mr. Chair. So, kailan po yun mapaprocess o kailan po maisasabit ng PNP, Mr. Chair? Uh, Madam Chair, uh, since we will be uh, researching on this, uh, suffice it to say, maybe uh, next week, um, Madam Chair, if you give us a lead time since this is, as you said, more than 100 cases and we have to uh, look back at the case folders of these particular cases, Madam Chair. Well, nakalagay po doon sa ano nyo ah, nakalagay doon sa sa manual ninyo po. So kapag ang suspect ay namatay, uh, during police operation, police ang nakabarel, dapat na inquest po yon, di ba? dapat ganun po sa operation ninyo. We are not sure that they were dead, Your Honor, because we cannot declare that they are dead, and we presume that they are still alive, and we, we intend to brought this uh suspects wanted suspects to the nearest hospital well, you know well ang ang dini po dito no yung police operation ninyo yes katulad na sinasabi ni attorney attorney Gutierrez kanina, so nand doon sila may dumating na mga um, ano na mga armed men kayo na nga ang nagsabi na alam nyo itong nangyari na ito at legitimate police operation kayo na ang nagsabi so ang tanong ko lang po ay kung may nangyaring uh, inquest kasi it's your duty. Duty po ng pulis ang ano uh, no, no magpa-imbestiga o maimbestigahan. Kung ang nakabaril po ay mga pulis ninyo, dapat maimbestigahan po ito. Your Honor, during the investigation after the the officers ensure that there was no danger anymore and uh, they found out that there was still a sign of life of the suspects their first action was to brought the suspects, wounded suspects, to the nearest hospital, Honor, for, possibly save their lives. That's why there were no... Okay. There was no. So, siyempre po, uh, nagsisimpatize po tayo sa lahat ng mga namatayan. Whether pangkaraniwang mamamayan natin o yung police during the operation. So, si so, investigahan naman itong 61 na to at nagkaroon na po ng ano no, na, pero ito po, no, more than 6,000 po ito na pinag-uusapan natin. So, tayo po, lahat, lahat kami, nagsisimpatize na merong nangyayaring ganyan. Talaga namang may mangyayaring ganyan kung talagang may mga encounter po. No? At, at yun, Ay, attorney, attorney Gilbert, nanlaban po ba? nakaroon nagkaroon po ba ng encounter? Kasi sinasabi ni Colonel Patay na nagkaroon ng encounter doon sa kaso ni Mr. Morillo, no? doon sa nangyari doon. Nagkaroon po ba ng Uh, uh, nagkaroon po ba ng encounter? Or may baril ba sila? Not at all, Your Honor, because in fact, that version of the PNP was actually debunked by the court itself in the Metropolitan Trial Court decision last March 2023, Your Honor. In fact, that's the very reason, Your Honor, that in fact, Efren was acquitted, Your Honor. Mm. Okay, oh, Mr. Chair, no? parang hindi alam ni Colonel Patay na ito ay wala namang, hindi, hindi, naman walang, ah uh, hindi nang laban case no kasi nagkaroon na ng um ng, ng decision tungkol dyan. so um yun lang po ah, um, Mr. Chair uh, doon po sa sinasabi natin dito 52 pa lang yung naibistigahan, merong more than 400 po sa NBI, more than 6,000. So nakikita natin dito yung impunity, no? yung talagang uh, kawalan talaga ng hustisya, no? nagpapatuloy yung kawalan ng hustisya, na hanggang ngayon, no? hanggang ngayon ay hindi pa po natin talaga nakikita. Ito at least man lang, yung 6,000 na ito, kung na-inquest ito, naibistigahan ito, di ba? Uh, so yun po yung problema natin, Mr. Chair. Kaya talagang... Uh, Nao kungklod ko po na talagang meron po talagang um, um uh, impunity no dito sa nangyayari ngayon nangyayari na sa JJK saka yung war on drugs ni um, ni President Duterte that time Tanong ko ulit si ano no si Colonel Patay so na-promote po ba kayo um a colonel after po nung uh, ng ng stay, stay niyo sa batasan as station commander wala po kagad honor hindi kayo na-promote? Hindi po, Your Honor. Ah, Hindi kayo na... Diyan, um uh, I was Saan, promoted. Saan, nasaan na kayo ngayon? Uh, sa Pro-11 po, Your Honor. Sa? Pro-11, Davao po, Your Honor. Ah, bumalik ka sa Davao? Yes, Your Honor. So, during that time, dinala, uh, ah, during the drug on war, war on drugs, dinala, ka, di, dinala kayo dito sa Station 6. Sino ang yeah. nag-assign sa inyo sa Station 6 ng Batasan? Kamkrami po, Your Honor kamkrame So yes, sir. sino po yung nakapirma doon sa um pagpunta, pagpunta niyo sa batasan sino po ang nakapirma at nag, nag-assign sa inyo It was issued by the Directorate for Personnel Your Honor Alam niyo pangalan? I cannot remember the, the director at that time your honor. Okay, um Pwede bang malaman sa PNP ngayon uh, sino yung assigned? Nang directorate for PNP that during that time. Uh, Mr. Uh, Colonel, uh, Patay, so ano pong exactong uh, date were you designated here in Batasan? Were you, were you designated here in Batasan? July 2016 up to September, September 23, 2017, Your Honor. July 2016. July 8, 2016 okay. to September 23, 2017, Your Honor. Okay, ah, uh, pwede pong makuha no, yung pangalan ng sinasabi niyang nag-assign sa kanila doon through the uh, from the crime. Madam Chair, uh, please allow us time to look for it. That's way back in 2016. Okay. Just to be sure about it. So hindi niyo po talaga kilala? Hindi niyo po kilala yung nag-assign sa inyo? Pero time ito ni Bato. Yes, time Your ito Honor. ni Senator Batani, uh, former chief Bato. Yes, Your Honor. Okay, so bakit kaya kayo inassign from Davao? Pupunta kayo dito sa Batasan. Ano po ang ano? Ano po kaya ang dahilan? Dahil mayroon kayong mga special skills. No, Your Honor. Okay, so makikita natin yan ano? Kasi sa time po ninyo kasi kahit na less than a year po ito, daming patay eh. more than so sa sa nakita po natin na na record po dito no so more than hundred no yung mga napatay during your time lang um, so um, during the time uh, Colonel Patay so meron po ba kayong report noong uh, tungkol doon sa mga police report kaugnay doon sa mga napatay doon sa war on drugs during your time po All our operations and activities were properly reported your honor Yeah so meron po kayong ano na meron po kayong record Personally your honor I don't keep records it was uh, it, it were all left at the office your honor Sa Batasan Yes your honor So sa, sa, batasan yung mga yung report during the time na mga napatay uh, related to drugs nandoon po sa station 6 batasan. So papa ano po namin yan, papakuha po namin yung lahat ng reports kasi more than a hundred ito no. Kung talagang merong kayong report no, Mr. Chair. Totoo ba may report ba talaga kayo o wala? Meron po yun. Okay, itong itong eto no? Mr. Chair, ay, wala si Mr. Chair. Okay, so, um, Mr. Chair, um, we would like to ask no, the Station 6 sa ngayon na kukuhanin yung report about the killings or police report noong July 16, July 2016, July 8, 2016 to September 23, 2017. Yan. Ah, Comsec, uh, have you, ano, yung mga police report. So, Ilang inquest po ang nangyari? Alam ito sa more than 100 plus, a uh, more than 100 na mga nangyari pong killings uh, dito sa Quezon City. So, ilan po yung na-inquest? I cannot give the exact numbers of the inquest, Your Honor. Pero nag-inquest? Pero nagkaroon There were cases ng filed inquest. in, before the prosecution office, Your Honor. There were a lot of cases. Drug-related cases and other cases, Your Honor in violation of the law. Okay. So, uh, doon lang po sa ano nyo, sa ina-handle nyo po, no? Yung sinasabi ninyong nag-inquest, kung totoong nagkaroon po ng inquest at mga police report, So mer saan po ito pinasang prosecutor? Alam din po niyo kung saan-saan? Specifically, I cannot uh, identify, Your Honor, but it was in the jurisdiction of Quezon City, Your Honor. Hindi? jurisdiction of Quezon City? Jurisdiction of Quezon City? Yes, sir. So, pag, alba, mag, pag mayroon pong nangyaring uh, numatay, alba, yung suspect, drug suspect, napatay po during the operation, di ba nakalagay sa manual ninyo na dapat magkoconduct ng inquest. So, sa lahat po ba ng operations na nangyari during your time, lahat po nagkaroon ng inquest ang ang prosecutor kasi nakalagay yan sa ano po nyo, no nakalagay yan Mr. Chair doon sa manual nakalagay po dito in fact uh, kami po ay nag -ano rin ng resolution ang makabayan ano na maimbestigahan din ito kasi mukhang doon sa mga interpellation natin Mr. Chair more than 6,000 yan walang ano no walang sinasabing nag-inquest or nagkaroon ng inquest or kung meron man ay limited Nakalagay kasi dito sa manual, uh, Mr. Chair, di ba sa Chapter 3, Rule 15.4 of the Revised Philippine uh, PNP Operational Procedures Manual, 15.4, inquest proceeding necessary when the, when the suspect dies. Kasi di ba maraming, sabi nyo, maraming mga nanlaban, maraming mga namatay. So sa, nakalagay dito, In cases of armed confrontation, okay, wherein the suspect dies, the team leader of the operating unit shall submit the incident for inquest before the duty inquest prosecutor prior to the removal of the body from the scene, except in the areas where there, in, there is no inquest uh, prosecutors, in which case the territorial police unit can proceed with the investigation. Okay? So, malinaw po dito, no? Uh, Doon po sa 6,000, uh, more than 6,000 po, no? Uh, wala pong ma-submit sa atin, Mr. Chair, about the inquest, no? Kung nagkaroon man ng inquest. So, ito nga lang, uh, mag-focus tayo dito sa batasan, sa dami kasi nang namatay, Mr. Chair. Kasi, uh, for sure, sa bawat namatay dito sa Quezon City o elsewhere na malapit sa Quezon City, Mr. Chair, ay merong mga inquest prosecutor na dapat. Kasi ito yung procedure ninyo, no? So, uh, tinatanong natin, um, um, Mr. Chair, na kay Colonel Patay, itong mga um, sa operation ninyo during the war on drugs na more than 100 po ang namatay. So, sure po kayo nakapag-inquest or nakapag-dinala nyo po yung case doon sa prosecutor? Nakapag-imbestiga po for ba kayo? For the inquest, Your Honor, uh, after armed confrontation, we brought immediately the wounded suspects to the nearest hospital for the purpose of saving lives. And true enough, there were some lives of the wounded suspects were saved. So, yun po yun, Your Honor, ang nangyari. Ah, uh, well, hindi po yun yung tinatanong ko. Ang tinatanong ko po yung inquest. So more than 100 po sa inyong, uh, sa inyong uh, responsibility, ilan po yung na-inquest? I cannot give the numbers, exact numbers, Your Honor. So Mr. Chair, sana si Mr. Chair? Sino bang chairman? Chairman Chairman. mukang hindi nagko-cooperate si Colonel Patay. Hindi nakiki? Nag nagko-cooperate. Hindi siya nag nagsumasagot sa tanong. So pwede pa nating ang uh, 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 Mr. Chair sa susunod na pagpunta niya rito no. Yung mga tanong ko about doon sa operations nila mula doon sa mula July July 6 uh, July 8 20, sa mga pangyayaring iyong araw, ang pag-uulat nito na ay nagtatapos na, naway nagbigay ito ng karagdagang kaalaman at pag-udnawa sa mga pangyayari sa ating lipunan. Patuloy tayong maging bahagi at mapanuri sa mga susunod na kaganapan. Maraming salamat sa inyong pagkikinig at pagtangkilik sa aming balita. Hanggang sa susunod na pagkakataon, ito ang Bangon Pinas nagbabalita para sa inyong.